Ayun mga inyans, doon pa rin tayo sa may sa may simbahan ng ng kapilyan ng Señor Divino Tesoro. At ito mga inyans, so paano ilagay ang grout mga inyans sa may tiles mga inyans, kung paano ito gawin ng mga inyans, no? Para mga inyans, no, tingnan natin. So, ganyan na paglagay mga inyans, so. Ganyan. Wala namang yan, lagyan mo! Hindi, uy! hindi, kung gaganak pa to. Hindi yan, yan. Yan mga inyans, so. Yan. Ganyan paglagay mga inyans. Halo, halo! Ayan. Halo na! Ay, ano na, para matapos na. Halo. Oh, yan. Mamaya. Yan. Halo. Upo. Kasi i-email yan, lagyan mo natin ng halo. Ito mo yan, so yan. Lagyan tayo halo dyan. Yan. Ay, dyan si Boss, ano yan? Boss Johnny. Ito siya mga inyans. So, yung paglagay ng grout mga inyans. Yan, siya mga inyans. Ano yung mga inyans, no? Gamit ang chinilas. Gamit ang chinilas mga inyans. Ha? Ang gapla, 230 palabat. Teka lang, tingnan natin itong nitang gulay, yung pag-grout nitang gul. Ano yung lupa? Ano natin ito? Yan, kasi ito mag-grout na vlog. Yan. Yun. Tanggol. Yan si Tanggol, oh. Okay, oh. Yan. Okay. Magaling grout si Ugi, oh. Tinan mo. Oh, mabilis, oh. Oh, yun. Ito mga yan, so ganda naman. Imahin na naman yan, si Señor Divino Tesoro, Panginoon sa Cristo. Imahin natin Panginoon sa Cristo, yan. Yan, so maganda natin mga yan, may grout na. Yan. Stress na, merinda muna kayo mga inyans, no? Okay mga inyans, no? Salamat sa panonood. God bless you mga inyans. More power, keep sana sa mabuti kayong kalagayan. Bye bye mga inyans.